Hi guys! Again, KMA family, welcome back sa amon nga channel guys. So, guys, today is i-share ko lang po sa inyo ang binili namin sa Q-Smart, which is in here in Iloilo City guys. So, bumili po kami ng mga items para magamit po namin sa aming SARI SARI store na magbukas po kami. So, ito po yung first na mga items na binili namin sa SARI SARI store namin guys. So before I start, please, kung bago ka pa lang dito, don't forget to like this video, share, comment down below, hit the notification bell button para ma-notified ka every time na may mga latest kaming video. So guys, ito po yung dalawang plastic na binili namin. Isang maliit at isa po yung maliit. So hindi po ito umabot ng 2,000 guys. So, kasi doon is barato lang doon yung mga items nila kasi wholesaler doon sila guys. Unahin po natin yung mga Tupperware. Ito po yung binili namin. Yan. So, open po siya natin. So by the way guys, hinihintay na lang po namin matapos to magawa yung bubong namin kasi napuno siya. First na items na binili namin guys is ito. Yan siya. Tanggalin natin para makita niyo. 10 peraso. Ito po siya guys. Yan po siya kalaki. 31 lang. 31 po siya. 31 pesos. So ito po yung brand niya. Not sponsored by the way. Yes. So malaki na po siya guys. So ito po ay lalagyan namin ng mga candy. So ito po yung binili namin na 10 guys. 31 lang yung isa at saka 10 yung binili namin. So next is ito guys. Ganun pa rin po siya guys. Ganun pa rin yung brand niya. Ulitin ko po na sa sponsor. Same lang sa isa. Pero mas malaki po ito siya. So ito naman ay lalagyan ko ng mga sugar na white sugar, brown sugar at saka yung salt. Ito po yung binili ng asawa ko. Yan. So gamit niya sa mga sa mga wire niya. Only 27 pesos guys. So ito po siya. So next po tayo, lagay natin dito para hindi siya mahirapan. So dito na po tayo sa malaking plastic guys. Next namin binili is itong 3 dito. 3 peraso yung binili namin guys. Kada isa is 10 piso lang po guys. Mura lang po siya. So next po tayong items. Charan! Yung isa is 32 lang po guys. Ayan po siya. 32. Kung hindi niyo po nakikita, sorry. Yan. 32 lang po guys. Next items na binili po namin guys is ito guys. So mura lang din po ito. 5 peraso po ang binili namin. Ayan, 5 peraso guys. So kada isa is, alam mo nyo guys, 760 lang po yung isa nito. So proceed tayo sa next. Next is bumili po ako ng ng gunting. So bumili po ako ng isa. Ito ay isa, nagkakahalaga po ng 59. Ayan po siya. Next is bumili namin po, ito po yung mga takip kanina guys sa pinakita kong unang items natin, nalalagyan po ng candy. So 10 din po ito. Next namin na binili guys is ito, yung parang tawag nito? Ito pala. Yeah, twist. So nagkakahalaga lang din po ng 37 pesos guys. So nagbulol-bulol na.
Bumili ako dito guys kasi kailangan ko, parang may gagawin po ako guys, basta for our vlog guys. So abangan nyo na lang po kung saan ko po ito gagamitin. So mura lang guys, 37 pesos lang din po itong isa. So next items, yes guys, bumili po ako ng yarn ba to? Yeah, yarn. 11 pesos lang din po guys, 11. So guys, ito na nga yung ballpen guys. So bumili kami ng red, black at saka blue. Ang tatlo po is 28 pesos lang din po siya guys. Kung nakikita niyo ba. So proceed sa next items. Of course guys, mas kailangan talaga natin ng calculator kasi hindi po ako masyadong mahasa sa plus lalo na pag maraming bibilihin. So, kailangan natin ng madalian. So, bumili po kami nito. How much? 129 lang po siya, guys. Ayan. Magpo-focus ba? Parang hindi naman. Ayan. Basta 129 pesos lang po siya, guys. So, ito po yung kulay niya. Ayan. Ito po yung tsura niya. Ay. Ito po yung tsura niya, guys. Yung napapalit yung plastic. Yan po yung ano niya. Ay, hindi siya, ano, wala ko ito po. Ay, hindi siya ano. Sige guys, next time na lang. Sorry, hindi ko siya ma-open nila kasi. Next items na binili namin ay itong air freshener. So, mabango siya guys. Mabango siya. 250 po yung bili namin nito. 250 yung bili namin nito guys. Maganda siya. So, next is, bumili kami ng trash bag. So, tatlo na po siya, guys. Tapos, magkano ba to? Wala siyang presyo. Wala siyang presyo, guys. Sorry. Hindi ko po siya natandaan kung magkano po ito. Basta itong binili namin, black. Black siya color. Ayan. So, bumili na kami ng trash bag. 3 piraso na po siya, guys, sa loob. Ayan. Sa 2, 3. Ayan. So, next po tayo. At bumili po kami ng battery sa aming calculator. Ito po yung battery niya guys. Tingnan nyo. Ito po siya. Yan. Nagkakalaga ng 15. Yan. Nagkakalaga siya ng 15. Next items. So guys, ito guys, yung asawa kong bumili nito ng chopstick. So 55 pesos din po guys. Marami na siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 19. 10 na siya guys. 10 na magkapares guys. So 20 sticks siya. So next items. Next item. So ito guys, bumili po kami ng ganito. Ayan. Alam nyo ga magkano to? 28 lang po siya. Ayan. 28 lang po siya. Bumili kami ng 5. So next items na po tayo. Next items is bumili kami ng to. Si asawa din ang gusto nitong bumili. Kasi wala na daw kami. So 120 po siya. 120 pesos. So di ba guys, mura na siya guys. So yeah, bumili kami guys nito ng chopping board. Yeah. Next items po tayo. So, last items na pala po tayo, guys. Last items na po tayo itong last na. Bumili kami ng ito, kaldero. 256 yung isa niya. Ayan. So, yan lang po ang lahat namin nabili, guys. Sana nag-enjoy po kayo at sana po ay nakatulong. At kung sa may mga alam dyan nag-SARI SARI store, comment down below guys kung ano pang kailangan aside sa mga grocery na mga items na kailangan lang talaga sa
sari-sari store, yung mga scissor or what. Kung may kulang pa po ako, please comment down below naman po para may alam din po ako. Thank you for watching, and again, welcome KMA family. And don't forget to like, share, comment down below, hit the notification bell button para ma-notified ka every time na may mga latest kami video. Thank you everyone. God bless. I'll see you in the next vlog. Bye.